Wala, napintos talaga. Kaya tipagmayatan na dito nga men, DJ, siyempre, under TPLDT, kung meron mang technical deficiency or technical problem, ag-action met kayo sige dati TPLDT. Yes, sir. At tagtaka nga rin ko, itay na pangkam, Jay, maapaba ka na lang, ano? Sa maapaba ka na lang, zero, walang signal doon. Yes, Pero sir. kita niya, ang lakas ng ng free wifi ng Pindig. Yan o, in-send ko pa yung route, kaya ko anak, kaya so yan o, free Pindig, free wifi, ano? Sabi niya, tapos kitang DJ speed, nasa 79 at saka 87, barangay to Yan mo naman. Yung yung signal nga niya, sagad-sagad Tiyan mo, Ure lang agad kayo. So, talagang napintas napintas signal. Yes, sir. And lang yun antena yun. Ang main nandito, di ba? So, binabato lang natin. And dakkel nga namay, estudyante tayo. At siyempre, libre nga internet, napigsapay, tapos ma-access na pa yung barangay na. Well, I hope, di kita kakasting programa tayo, lalo ka di kita ububing, Ket amok dakkel pa kalag-anan da kasi hindi han nga naskenen nga gumatang datilod lalo kad kita parents ken DJ kaputa 24/7 met DJ nga naka-open DJ pa ikat bridging pa DJ gap DJ di para kad kitoy distance para kad kitoy OFWs tayo. At anytime itan mabalindat ag tawag kada kitay tapos alis tupay so hopefully talaga magpakatulong tuwang-tuwa yung mga nanay yung mga estudyante sapay ko adadun tuman ti maalat nga pundo ti sumaruno ken bagbangarod ni Sir Sandro Marcos magandang project ko rin para diyan mayor kun kat DJ digiti gadget ng mga bata so hopefully damat kasgasat na katan nga dayo mapasama ka talaga nga papunduan kat nalakada lang nga papunduan so again ang maganda dito sa internet ito yung number one driver ng growth hindi lang sa education but of course micro, small and medium enterprise pati sa mga farmers natin nakakatulong din ng malaki yan.